ikaw ay nakatira sa Metro Manila, malamang ay nakita o nakasalimuha mo na sila. Sa gitna ng kalsada, sa gilid-gilid, sa bangketa, sa tabi ng mga gusali, at kung saan-saan pang lugar sila matatagpuan. Sa takbo ng buhay, nagawa mo ng tulungan ng mga ito. Nagawa mo na din silang iwasan o di pansinin. Kung ilalarawan mo, sila yung mga madalas nanlilimos sa kalsada, madudungis, at nagigikaho sa buhay. Sino sila? Yung mga pulubi. Minarapat namin kumausap at kumilala ng isang pulubi upang malaman at maintindihan natin ang ikot ng kanilang mundo.